Masarap sana magmahal ng dalawa. Maglalambing ka sa isa pag nagtatampo yung pangalawa. Kausapin mo yung pangalawa pag nagagalit yung isa. Pero pag yung dalawa ay nawala, doon mo ma-realize na sana tatlo sila. Anong lang, boys? Bakit ba kailangan nyo pang sabihin sa amin na malapit na ako? Ano ba gusto nyo? Salubungin namin kayo. Eh bakit kami? Nagagalit ba kami sa inyo pag sinasabi nyong andyan na, may kasama pang mura? Ang tunay na lalaki, kumakain, kahit hindi hugas. Hello? Sino? Lakasan mo kasi hindi ko marinig. Madilim. Ha? Yung boses mo blurred. Ambot. Yan, gusto kong gumawa ng video great shot. Sino si Trixie? Anong tricks? Sino si Trixie? Yung aso nila dyan sa kapitbahay. Why do you have to deny it? Sino si Trixie? Yun ang aso nila dyan sa kapitbahay. You need to tell me now. Sino si Trixie? Gumagawa ko ng video. I don't care. You need to tell me now. Sino si Trixie? Yun nga ang aso nila dyan sa... Ayan, sagutin mo. Kanina pang tumatawag yung aso. Hurry up! Answer! Hurry up! Ruff! Mahal kita. Hindi totoo yan. Mahal kita. Hindi totoo yan. Mahal nga kita. Hindi totoo yan. Ayan, gusto po namin batiin ng happy birthday si... Bakit amoy babae ka? Bakit amoy babae ka? Hindi naman. Hindi. Ay, ito yung bibigay ko sa'yo para sa Christmas. Na in-spray ko ng konti para mabango ba? It's okay. Gusto mo? Okay. Ay, gusto. Hello? Hi, babe! Salamat po sa pamamigay mo, ha? I love it. Wrong number. Sino yun? Wrong number na. Anong wrong number? Hindi naman babe ang pangalan ko. Hala, plat. Yung ano, Dede mo. Nakakapagtaka lang. Siya lang naman yung kumain. Pero bakit ako yung nasarapan? ang lalaking loyal, may nunal sa itlog. Hindi kaya magagalit ang asawa mo kung ako muna mag-aalaga sa'yo. Mga kababayan, napakaraming nagsidatingang mga bakuna ngayon. Iba-ibang klase. Kaya kung ako sa inyo, magpabakuna na kayo nang hindi na po kumalat ang virus. Kaya Ang naman, daming klaseng bakuna ngayon. Pero, yung bakuna mong pinakagusto ko.
love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.